Guys, hanap tayo kung saan yung Manning dito sa Central. Eka. Hanap ako ng Manning, so. Saan dito? Ganda, sarado pa eh. Sarado pa yung mga shop ngayon. Oo. Sarado pa yung mga shop ngayon. Give it to me like I love you. Ano kaya? Magandang tip, mabili. Sarado pa yung mga building. Learn more. Give it to me like I love you. Tayo sa Sandra ng Hong Kong. Bakit kasi hindi nila hinahatid yung tanghali na? Alas 10 pa yata balak ihatid yan sa atin. Hindi nga nila hinahatid na. Central except
Give it to me like. I love you. Yan. Give it to me like.